Okay, handa na po ba ang lahat upang papurihan ng ating Diyos? Tayo po ay tumayo at pangungunahan po tayo ng ating worship team sa ating opening song. Ating pong imbitahan nating Diyos, ating mga puso na siya pong manahan. Kung meron man tayong kabigatan o mga problema, mga sakit, ang Diyos po ay may kasagutan dyan. Siya ay magpapagaling sa atin. Siya ang yayakap at magpapalakas sa atin. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord God. Then being with you, my soul is restored, my mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Let's start a time of refreshing. Times of refreshing, here in your presence, Lord, here in your presence. No greater blessing than being with you. My soul is restored. My mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Isa pa nating awitin, time of refreshing. Time of refreshing. Yes, Lord, here in your presence. No greater blessing than being with you. My soul is restored. My mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Yes, Lord. My soul is restored. My mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. No greater joy, Lord, than being with you. Yes, Lord Jesus. Yes, Jesus. Yes, oh God, hallelujah. We thank you, Panginoon, for this day, oh God. Patuloy ka, Panginoon, na maluhati, Panginoon. Patuloy ka na may taas, Panginoon, sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, we thank you, Panginoon, for your faithfulness, oh God. Goodness, Panginoon, sa nagdaan, Panginoon, na linggo, oh God. Lord, we thank you, Panginoon, for this day, Panginoon, na tunay, Panginoon, hallelujah, na sa araw na ito, Panginoon, hallelujah, this is your day, Panginoon, to praise you, oh God, to may itaas, Panginoon, ang pangalan mo, oh God. Lord, we thank you, Panginoon, for this day, Panginoon, sa mga papunta, Panginoon. We pray, Panginoon, for your guidance, Panginoon, protection, Panginoon. Lord, we thank you, oh God, sa bawat buhay, Panginoon, ng mga anak mo, Panginoon, na nandito, oh God, nagbigay ng oras, oh God. Patuloy mo silang pagpalain, Panginoon. Lord, we thank you, oh God. Hallelujah, sa araw na ito, Panginoon, sa yung mga
mga salita, O God, patuloy na maitatak, Panginoon, sa bawat isa, O Lord. Tunay, Panginoon, walang exemption, Panginoon, ang bawat isa sa iyong mga salita, O God. We need your word, Panginoon, para to strengthen us, Panginoon, spiritually, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat, God. Purify our heart, Panginoon. Break, Panginoon, every pride, Panginoon, sa aming mga puso, O God. Hallelujah. Tanggalin mo, Panginoon, ang hindi sa iyo, Panginoon, sa bawat isa. Lord, ikaw lamang, O God, ang matira, Panginoon, sa aming mga buhay, O God. Ikaw lamang, O God, ang patuloy na maghari, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyo lahat, Panginoon, ng karangalan, kwalitian sa pangalan ni Jesus. Amen. Ilabas na po natin ang ating mga Biblia at buksan po natin ang ating mga Biblia sa Psalms 144. Kapag nahanap na po natin ang Psalms 144, basahin na po natin ang buong chapter. Verse 1, Blessed be the Lord, my strength, which teaches my hands to war and my fingers to fight. Verse 2, My goodness and my fortress, my high tower and my deliverer, my shield and he in whom I trust. He subdues my people under me. Verse 3, Lord, what is a man that thou takest knowledge of him? Or the son of man that thou makest account of him? Verse 4, Man is like to vanity. His days are as a shadow that passes away. Verse 5, Bow thy heavens, O Lord, and come down. Touch the mountains, and they shall smoke. Verse 6, Cast forth lightning and scatter them. Shoot out thine arrows and destroy them. Verse 7, Send thine hand from above, rid me, and deliver me out of great waters, from the hand of strange children. Verse 8, Whose mouth speaks vanity, and their right hand is a right hand of falsehood. Verse 9, I will sing a new song unto thee, O God. Upon a psaltery and an instrument of 10 strings I will sing praises unto thee. Verse 10, It is he that gives salvation unto kings, who delivereth David his servant from the hurtful sword. Verse 11, Rid me, and deliver me from the hand of strange children, whose mouth speaketh vanity, and their right hand is the right hand of falsehood. Verse 12, That our sons may be as plants grow up in their youth, that our daughters may be as cornerstones, polished after the similitude of a palace. Verse 13, That our garners may be full, according all manners of store, that our sheep may bring forth thousands and thousands in our street. Verse 14, That our oxen may be strong to labor, that there be no breaking in nor going out, that there be no complaining in our streets. Verse 15, Happy is that people that is in such a chase. Yeah, happy is that people whose God is the Lord. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Hallelujah. Maaari na po tayong umupo at ngayon po ay handa na natin ang ating puso, ang ating pakinig, ang ating isip upang makinig ng salita ng Diyos sa pamamagitan po ng ating inay Catherine Santiago. Ihanda na po natin ating mga Bible, ballpen, and notebook. Your Holy Spirit that is continually empowering us and guiding us. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. So, kauhawan sa salita ng Diyos. Yan po ang ating pag-usapan sa oras na ito. Saan ko na ngayon? Saan ko ba tayo? Yan. So, may pag pinag-uusapan natin ang drawing into God's presence, may hindrance at may panghatak. So, ang hindrance sa presensya ng Diyos, na paglapit natin sa presensya ng Diyos, ay maaalis sa pamamagitan ng repentance. Amen. Ibig sabihin lang yan, hindi tayo makakanapanatili sa presensya ng Diyos kung may tinatago tayong kasalanan, kung meron tayong hindi pa ipinagre-repent na mga
Usually, ang pinakamahirap i-repent ay ang tinatawag na pet sins. Alam niyo yung pet, alagang mga kasalanan. Masarap kasi. Mahirap i-give up. Ang daling i-give up, yung ayaw mo, tama. Umagabay ang mabaho, ayaw mo kaya tatapon mo. Pero yung napakahirap i-give up ay yung mabango, yung masarap, yung gustong-gusto mo. Kaya nga sabi ni Alexander the Great, I count him greater who conquers himself than he who conquers the world. Pag ikaw ay conqueror ng mundo, ang daling patayin ng kaaway kasi kaaway mo yan, gusto mong eliminate. Pero yung iko-conquer mo yung sarili mo, yung mga gusto mo, yung mga ninanais mo, yun yung aalisin mo, yun yung pinakamahirap. At the best way na ma-set free tayo doon is repentance. Sa amin sa experience sa deliverance ministry na ilang taon, nakita namin na repentance is the best form of deliverance. Kung meron kang hindi talaga, alam mong may mga struggles ka, talagang true repentance ang kailangan yan. Kasi yun ang hindrance. Yung kasalanan na yun, o yung pet sin na yun, o yung makamundo, makasariling bagay na yun, yun yung hindrance mo sa presensya ng Diyos. So kahapon, actually, after ng worship symposium ay sa altar call, si Pastor Daryl ay, ang challenge niya is kung meron ba kayong tinatago pa sa sarili nyo. Kasi siya noon, nung tinawag siya ng Diyos, ay talagang hindi siya mapakalino hanggang sa na-reveal sa kanya, pinakita sa kanya, yung mga collection niya, na mahal niya, na yun pala yung hindrance kung bakit hindi siya makapasok sa presensya ng Diyos. So, may marami po, may mga na-deliver, nag-give up ng kanilang mga games sa cellphone, sa mga bagay-bagay na gusto nila, na alam nilang ayaw ng Diyos. So, it is repentance. Mag-repent lang po tayo. At ang repentance ay, yan ang pinagproproduce ng godly sorrow. So, hindi yung sorrow, si Judas, hindi true repentance yun, kasi hindi godly yung sorrow, di ba nagpakamatay siya? Nung nakita niya yung grabing, ang pumasok sa kanya, condemnation. Kaya condemnation, pag ikaw nako-condemn sa matinding kasalanang pinaggagawa mo, condemnation is not the voice of God. It is the voice of the devil. Kasi ang voice of God o ni Holy Spirit, hindi ka i-condemn, huhugasan ka. Sasabihin niyang mali nga yan, pero ang banal na dugo ni Kristo ang nagbalot at nagpatawad sa iyo. Amen. Kaya pag nako-condemn ka, ganang ginawa niyang nangyari kay Judas, na-condemn siya sa grabing ginawa niya, hindi po yun godly sorrow. So godly sorrow is produced by true repentance. Okay? Pangalawa, hindi ang taong mayabang, hindi yan magre-repent. Pag kinonfront mo yan, sabi, kasi kasi ang dami na niyang pabasulan. Ikaw kasi, kasi late ako dahil yung kasi ang daming excuse. Hindi niya maharap ang kamalian niya. So, ang taong nagre-repent, una sa lahat, nagkaroon na ng humility. Pero once wala kang humility, kaya yung mga pagka sinisita ka o kaya may pagkakamali ka o kasalanan tapos nasita ka, ang dami mong excuses, sign po yun ng pride. Kasi ang tawag doon, sa 99% o sa 100% na accusation sa'yo, kahit 99% doon ay mali, pero may 1% na medyo totoo doon sa ibinabato sa'yo, doon ka, huwag mong sabi nga, hindi ka, nagde-deny ka at nag-excuse. Yung 1% na alam mo na totoo, doon ka mag-repent. Amen. So, yan ang nag-aalis. Yan ang nag-aalis ng hindrance sa ating sa pagpasok sa presensya ng Diyos. Repentance also is accompanied by a willingness to submit to God's will. So, ang ibig sabihin ng repentance, hindi yung nanugaog ka lang, umiyak ka na lahat-lahat, tapos pagtayo mo, tapos kinabukasan, ginawa mo na naman.
So, ang ibig sabihin ng true repentance, pagkatapos mong iniyak, lalabanan mo, didisiplinahin mo ang iyong sarili na hindi na gagawin yung bagay na pinagrepentan mo. Amen? Yan. So, it is also a strong desire to be right and to do right. Ang true repentance, may desire ka na ayoko na. Kung nasa maling relasyon ka, ayoko na. Talagang matindi yung desire mo na aalis sa maling relasyon na yon, aalis sa maling ginagawa mo pag walang nakakakita, aalis doon sa alam mong naiinggit ka sa isang tao, tapos chinichika mo, chismis mo, tas minsan nakokonsensya ka. Ang true repentance, may desire kang agkula. Ayoko na, madikon. Aayaw ka. At may desire ka na tumama, umayo sa tama. Maaring kailangang lumipat ka ng tirahan, maaring kailangang lumipat ka ng school, maaring kailangang mag-change of environment ka para lang, kasi kung nandun ka, hindi mo alam mong hindi mo makakaya. Kaya gagawa ka ng paraan. Para sa ganun, o kaya i-delete mo yung taong yon sa yung, habang nandun na nakikita mo siya sa Facebook, alam mo namang hindi pwede at talagang ayaw mo na at pinaglalabanan mo, edi alisin mo. So gagawa ka ng way to do right and to be right. Okay? And then, of course, necessary, ito yung pinaka-importante sa salvation. Yung tanggapin mo si Jesucristo sa iyong sinner's prayer, tapos hindi nagrepent, hindi po totoong naligtas yun. Kaya lagi nating sinatanong, tinatanong ang bawat isa, sigurado ba kayong ligtas kayo? At oo, bakit? Nag-sinner's prayer ako, hindi po yun. Ang tunay na kaligtasan na natanggap mo ay noong nagrepent ka sa lahat ng kasalanan mo at bumalik ka. Ano yung ganon? 180 o 36 degrees? 180 degrees, hindi 36 degrees. 360 degrees kasi bumalik ka. Di ba? Pero tatalikuran, yun ang ibig sabihin ng repentance. It's a 100-degree turn na pag-alis doon sa pinagsisisihan mo. And then it is necessary to enter the kingdom of God. So yung repentance na to, yun yung number 1 step natin sa paninigurado na nandun tayo bilang anak ng Diyos at nakapasok sa center, sa kingdom of God. And how do we repent? Humingi tayo ng tawad sa Diyos and we will make a decision. Sabihin nga natin lahat, decision. Repentance is a decision. Hindi emotion, hindi feeling, hindi yung gaano karami yung luha mo. Lumuluha kung nag-decide ka at ginawa mo yun, yun ang true repentance. Amen. A decision to obey God. So, once na nag-repent na tayo, talagang tinulukuran ng kasalanan, okay, inaalis na niya, wala nang hindrance. Naalis na yung balakid. Ngayon, kung naalis na yung balakid na yon, it is hunger that draws you to the presence of God. Kasi kahit na naalis yung balakid, kunyari yun, nakalak yung door, bukas na, nakaupo ka lang, di ka naman pumapasok. So, ang hunger ay kagutuman, yun yung magtutulak sa'yo na papasok at all cost. Gagawin ang lahat. Nakikita ko sa TV noon yung mga train sa China ba yun, Japan, na yung grabing siksikan na, yung gagawin ng lahat para makapasok lang, na kahit na talagang hindi ka na makahinga, basta makapasok at gagawin mo ang lahat kasi mamaya pag na-miss mo yun, late ka na sa pupuntan mo dahil ang tagal ng susunod. So, ganun din sa bus, pag may desperado kang tumakbo, desperado kang pumasok, yun yung kagutuman. So, in entering the presence of God, kailangan may repentance at may hunger. Na repentance, na alis yung balakid, hunger, may kagutuman ka na magpursige. So, ang hunger natin, the hunger for God is the landing strip
of the Holy Spirit. Yung ating kagutuman sa presensya ng Diyos, yung ating desperation, yan yung landing, yan yung airport, okay, ng pagkilos ng presensya ng Diyos sa atin. Kung hindi ka pa born again at nagrepent ka at gusto mo talaga nang magkaroon ng bagong buhay, yun yung pagpasok ng Holy Spirit sa atin. And as Christians, kailangan tuloy-tuloy ang kagutuman at kauhawan na yon. Walang revival na nangyari na hindi nagkaroon ng kagutuman sa salita ng Diyos at sa Diyos ang mga tao. Kaya dito ang nangyayari sa atin ngayon, revival. Amen! Bakit? Kasi dumarating kayo kahit umuulan ng malakas. Punong-puno ito kahapon sa Korban. Actually, nasa La Union kami ni Pastor ng Friday. Tumawag ako kay Casey ng mga 5. Tapos kumakontak si Michael, kumusta ang kalagayan dyan? Kung may bagyo, ano ba sa tingin nyo? Popostpone ba tayo o hindi? So sila ang pinagdi-decide ko. Sabi ko kay Casey, kayo ang magdesisyon. Kung tuloy, sabihin nyo lang sa amin para alam naming mag-adjust. Sabi ko, so inaantay ko. Kasi nag-text si Casey, sabi niya tuloy. Wala na akong talong, tuloy. Amen! So kahit sa kalagitnaan, wala nga ang lunch yung iba kasi syempre maaga yung at walang na-late. Ibig sabihin yung sa oras, andito na yung mga tao, may na-late man, konti lang. So yun yung kauhawan sa presence of God, and that means revival. Yung men na nag-i-initiate, hindi lang fellowship, kundi evangelism. Yung mga women na kakaroon din yung kauhawan na bakit sila lang, kami din magkakaroon ng pagtitipon at mag-i-invite ng mga kasama namin. Okay? Yung mga young professionals na ginagather, yan ang tunay na revival, nagkakaroon ng hunger sa presensya ng Diyos. Amen. So pag tinuloy-tuloy natin yan, ang pagkilos ng Diyos, grabe. Sa 2 Chronicles chapter 16 verse 9, ang sabi ng salita ng Diyos doon, pag tiningnan nyo, for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole to show Himself strong. Kanino? In behalf of them whose heart is steadfast or perfect towards Him. Ibig sabihin, ang mata ng Diyos, tinitingnan niya throughout the whole earth. Sa Barbara, dumadaan sa Manawag, dumadaan sa lahat, whole earth. Anong hinahanap? Hinahanap niya yung mga puso, mga taong may puso na tapat sa Kanya, na may kagutuman, kauhawan sa Kanya, hindi lang pansamantala, kundi pansamantagal. Amen. Kasi meron yung pansamantalang, maglilingkod ako, gabi ikaw na, tapos mamaya wala na. Kaya nga hinahanap natin sa mga young pro o mga young adults, kung masyado ka ng feeling mo, masyado ng bata ang mga youth, at feeling mo medyo matanda-tanda ka na, you are too old to be a part of the young people, pero too young naman, ayaw mo naman makijamming sa ating mga men's o women's fellowship, doon ka sa young adults, babae o lalaki. Amen! And yung 300 na ay para sa pagkain yon. So mag-ipon na. So young pro, hindi nyo na kailangang iniipon yan. Isang kainan lang yan sa saan ba kayo? Sa Bose Coffee, ano ba yung mga tambayan ninyong milk teahan? Kaya walang kwenta actually ang 300 sa mga young pro ngayon. Pagkain nyo yan. At syempre, so ibig sabihin, may venue. Sa lahat ng gutom sa presensya ng Diyos, may pwede kayong puntahan. And the eyes of the Lord, hinahanap niya ang mga taong gutom whose heart is steadfast. At pag nakita niya ang taong yun, ang sabi niya dito, pag tiningnan nyo,
hinahanap niya. Ba't niya hinahanap ang mga taong tapat sa kanya? So that He will show Himself strong. Ipapakita niya sa mga taong ito na siya ang Diyos na dakila. So ipapakita niya sa'yo na siyang Diyos na nagpagaling sa'yo. Papakita niya sa'yo na hindi ka kailanman iiwanan, pababayaan. Papakita niya na He's the Jehovah Jireh, the provider. Papakita niya na He's El Shaddai. He is God Almighty. Papakita niya He's Jehovah Shidkenu, your righteousness. So hinahanap niya tayo. At bawat isang puso, ito yung anak kong loyal, steadfast sa akin. Papakita ko sa kanya kung gaano ako kadakila. Amen. So yan ang hinahanap ng Diyos ngayon sa atin. Ang mga tao, kasama ka ba? Naispatan ka na ba ng Diyos? Amen. Parang si Job, di ba ganun din? Sabi ni Satan. Saan ka galing, Satanas? Sabi ni Satan. Ayan, parito, sabi ni Satanas. Ano ang sabi ng Diyos? Nakita mo ba? Yung anak kong si Job? Pinagmalaki niya kay Satanas yung anak mo. Sabi ni Satanas. Basahin niyo sa Job. Sabi ni Satanas, yun yung anak mong si Job? Kaya naman yun tapat sa'yo. Kaya naman yun talagang nagpupuri, kasi pinagpala mo, sabi ni Satanas. Tingnan mo, alisin natin yan kung sasambahin ka pa ng Job na yan. Anong sabi ng Diyos? Sige, galawin mo, wag mo lang patayin. So may usapan na sila. At pinagmalaki ng Diyos si Job kay Satanas. So ang ginawa ni Satanas, diba? Alam mo naman yung kwento. Namatay ang mga tapos nagpunta bukol-bukol dito, sakit, nagsasuffer siya physically. Napati yung kanyang asawang sabi, curse God and die. Pero, dahil si Job ay isa sa mga ito na hinahanap ng Diyos, nakita ng Diyos si Job, tapat sa kanya, pinakita ng Diyos kung gaano siya katapat kay Job. Nung si Job hindi bumigay sa temptation ng asawa niya, yung mga friends niya, at yung accusation ng devil, tapat siya sa Diyos, steady siya, hindi nagdalawang isip. Nung natalo si Satanas, at the end, pag binasa nyo ang end part ng Book of Job, binilik ng Diyos, ilang beses? 7 times. Pinayaman ng 7 times. Nagkanak ng mas magaganda, mas magugwapo, ng higit-higit pa sa nawala niya. Yan ang gustong gawin ng Diyos sa'yo, sa akin. Pero ang hinahanap niya, yung pusong tapat sa Kanya, na pwede niyang ipagmalaki sa demonyo. Kung may pinagdadaanan ka ngayon, maaring neglect mo sa sarili mo dahil hindi mo inasikaso ang temple ng banal na spirito, o maaring yun din ang isa sa pinagmamalaki ka ng Diyos kay Satanas. At sinasabi ng Diyos, kahit anong mangyari dyan, hindi ako iiwanan. Solid yan sa akin, kaya ipapakita ko kung gaano ako katapat sa Kanya. Amen! Yan ang ibig sabihin ng 2 Chronicles 16 verse 9. For the eyes of the Lord run to and fro. May verse palang ganyan? Oo. Hinahanap niya. Anong hinahanap niya? Throughout the whole world, His eyes run to show Himself strong. Gusto niyang ipakita na He is strong on the behalf of them that are steadfast, or her heart is perfect towards Him, or sa ibang translation ay yung mga pusong loyal at tapat sa Kanya. Sabihin mo sa katabi mo, kasama ako dyan. Ano ang reply? Ako din. So, natitingnan natin, ano yung iyak? The cry of the hungry heart. Itong iyak ng isang gutom na puso. Sa Psalms 42 verse 1 and 2, kinakanta natin yan. Alala nyo, sa panahon namin may kanta kaming ganyan eh. Pagka praise and worship, as the deer, as the deer. Alam na namin yan. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after you. You alone.
Lone are my heart's desire and I long to worship you. O, diba? Yang Psalms na yan, sa Psalms 42 verse 1, ang sabi niya, as the deer, kaya ng isang usa na anong pan sa Tagalog? Yung, alam niyo yung aso na pag uhaw na uhaw, tapos, gumaganon, ano yun? Hingal yun? Yung gustong-gusto nila, kalabas yung dila, tapos uhaw na uhaw, naghanap ng tubig, hinihingal. O, yun. Naghanap, uhaw na uhaw. Ngayon, sabi ng Salmo, gaya ng isang uhaw na uhaw na naghahanap ng tubig, ganyan din ang puso ko, ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos. Uhaw na uhaw. My soul thirsts for you, O God, for the living God. Ang hinahanap niya hindi pera, ang hinahanap niya hindi chicks, ang hinahanap niya hindi lalaki, ang hinahanap ng kaluluwa ko hindi gwapo. Uhaw na uhaw ang kaluluwa ko sa iyo, buhay na Diyos. Ang isang, bakit dear? Inisip ko nung pinapagawa sa akin. Bakit deer? Ano ba yung deer na yan? Ang deer pala ay parang aso. Hindi siya pinapawisan. Na kapag ilalabas ang pawis, di ba? Sa atin. Ang usa, walang pawis. Parang aso. So, hindi siya nagdi-detox. So, tayo, importanteng magpawis para lalabas yung toxin. Yan. Kaya kapag kayong magpapaypay agad ng pawis o hindi kayo wag kayong mainis sa pawis. Ibig sabihin na pinapawisan ka, naglilinis ka. Lumalabas ang lahat ng dutak, dumi na hindi mailabas sa ibang pamamaraan. So, ang deer walang ganyan. Kaya, it does not perspire but pants when exhausted after running. So, ang usa, wala nang ginawa kundi tumakbo ng tumakbo. Pag may, bakit tumatakbo ang usa? Pag may leon. Okay? Sabi ni Pastor, alam daw ng leon yun. Kaya talagang habol lang ng habol hanggang mapagod ang usa at maghahangad ng tubig. Okay? Hahabulin niya yun hanggang sa makuha niya. So, may intense heat na nagbi-build up at wala ng tubig. Kaya ang deer naghahanap ng tubig. So, kung kayo'y pagod na sa katatakbo sa mundong ito, mula sa mga humahabol na tagasingil ng inyong utang, tagasingil ng inyong mga dapat bayaran ng nakaraan, hindi lang pera, kundi So, tayo may lakbayin at napapagod tayo. Okay? So, ang description ng gumawa ng salmo na ito ay para siyang uhaw na usa na tumatakbo, maring tinatakbuhan ng kaaway, at naghahanap ng pagre-rechargean at iinumang tubig. Minsan din, kahit hindi tumatakbo ang usa, kung drought o wala talagang tubig, talagang maghahanap siya at lalabas ang dila, magpapant siya o hihingal. Ang word na pant, nagpaggamit yan yung as the deer pants for the water. Ang Hebrew word ay tarag. Yan o. A deer panting for water. Ang counterpart niya ay yung word na tsama. Sabihin nga natin tsama. Ang tsama ay magkaroon ng matinding pagkauhaw. O kaya hindi lang sa tubig, kundi it describes an intense craving or desire para sa isang bagay na lahat ng kalamnan mo nanginginig, parang addict. Yung gusto mo nang magdroga, talagang nanginginig na lahat ng kalamnan mo. Kaya nga, di ba, may tsama siya. May tsama ka ba? Di lang pala Tagalog yun.
Hebrew word na tama, na magkakaroon ka ng matinding uhaw, magkaroon ka ng matitinding pagnanasa, nanginginig ka, lahat ng fiber ng iyong katawan ay nag-crave. Okay, na ang description parang addict, kaya nga meron tayong song na Addicted to Jesus. Amen. Na talagang gusto mo lang talaga si Jesucristo na siya ang manguna sa buhay mo. Okay? Knowing na pag hindi mo nakuha yung pinagnanasahan mo yan, alam mong mamamatay ka. Yan ang tsama. Kaya dapat may tsama tayo para sa Panginoong Diyos. Amen? May tsama ka ba? Yan. So yan ang ibig sabihin ng hunger, thirst, kauhawan sa Diyos na dinescribe sa Book of Psalms na parang hindi yung, okay, praise and worship na, let's go. Wala man lang kauhaw-uhaw. Wala man lang kagutom-gutom na salita na ng Diyos kung ano na pinagagagawa, kung ano ng ano ay, o devotion time. Walang, kaya nga, i-check natin ang ating sarili. Sa bawat araw ba, may kauhawan ka ba, o may kagustuman ka, may gutom ka ba sa salita ng Diyos? Hindi na tayo, sa mundo ngayon, may word, may Bible, pwede kang magbasa, pwede kang makinig. May kauhawan ba tayo? May tama ba tayo? Kaya dapat samaan tayo lahat. Bato-bato sa langit ang tamaan, dapat magkaroon ng kauhawan sa salita ng Diyos. So, anong sigaw ng puso mo? Anong uhaw mo? Anong tama mo? Anong heart? Ano ang cry mo? Ano ang iyak mo? Sa presensya ba ng Diyos? O sa pera na pambayad ng utang? Umiyak. Ay, wala ako yung babayad. Enrollment na, hindi ako makapag-enroll. Ano ang iniiyak ng puso mo? Yung pera na pambayad? Yung lalaki na linayasan ka? Yung babae na yung nanay mo na pisinermonan ka? Ano ang iniiyakan mo? Ano ang sigaw ng puso? Tama natin ay sa Diyos lang tayo. Amen. Sa Exodus chapter 33, kung pupunta tayo sa Exodus chapter 33, ito ang usapan. At kung ikaw ay may tama sa buhay, I suggest, pag-uwi mo, sulat nyo sa notebook nyo, kung wala kang notebook, cellphone mo, read Exodus 33 ASAP. Mamayang hapon, mamayang gabi, basahin mo ang Exodus 33. Iyan ay conversation ng Diyos at ng isang tao na may tama. Ang isang tao na uhaw na parang usa sa Diyos. Isang tao na ang ng kanyang puso lang ay presensya ng Diyos. Si Moses. So, ito ang sa verse 15 to 16. Kaya basahin nyo lahat para makuha nyo yung context. Ang sabi ni Moses sa kanya, kay God, if your presence, kung ang presensya mo, O Diyos, ay hindi sasama sa amin, huwag mo na kaming papuntahin doon. Sabi niya, if your presence will not go with us, then we will not go. So desperate siya, sabi niya kay God, pupunta lang ako sa lugar kung kasama ka namin. Kung hindi ka rin lang namin kasama, Lord, wag na. Kasi, bakit? Ba't ganun na lang? Kasi ang sabi ni Moses ganito. Kasi sa verse 16, paano malalaman ng mga tao na kinalulugdan mo kami, na masaya ka sa amin, na mahal mo kami, kung hindi mo kami sasamahan? Paano? Tapos, yun yung unang question niya. Lord, God, kung hindi mo kami sasamahin, paano makikita? Sabihin nga natin makikita. Dapat nakikita ng tao kung gaano ka kamahal ng Diyos. Amen. Kung ikaw ay lumalakad sa presensya ng Diyos, maliwanag sa mga tao,
sa katrabaho mo, sa kapamilya mo, na ikaw ay mahal ng Diyos. Bakit? Kasi lumalakad ka sa presensya niya, may favor, may blessing. Yan o. Paano naman, Lord, sabi niya paglalambing ni Moses, paano? May deal siya, kikipag-usap siya sa Diyos. Paano nila malalaman na mahal mo kami? Na kinalulugdan mo kami kung hindi ka namin kasama? Question number 1. Question number 2. Ano yung question niya? What else? Ano pa ba ang makapagdi-distinguish sa amin? Sa amin na mga tao mo, sa mga tao, sa iba. Ibig sabihin, ano ba ang tatak namin? Di pare-pareho na lang kami kung hindi ka namin kasama. Sa office, pare-pareho lang kayo kung hindi nyo kasama ang Diyos. Pero kung kasama nyo ang Diyos, makikita nila, you are distinguished. Makikita, markado ka na ikaw ay anak ng Diyos. If we walk sa ating pamilya, I believe, na-experience ninyo yon. May kanya-kanya tayong kwento na ikaw ang pinakikinggan. Di naman ikaw ang panganay, di naman ikaw ano. Na ikaw, nirerespeto ka. Ikaw ang pinupuntahan. Bakit? May nakikita ang mga kamag-anak mo sa'yo na kasama mo ang Diyos. If you are walking in the presence of God. Pero hindi ka namumuhay sa presensya ng Diyos, paliho lang. Pare-pareho lang kayo. Walang iba. Kaya ang sabi ni Moses, paano naman kami mamamarkahan? Paano malalaman ng ibang tao na markado kami? Na kami tatak Diyos, tatak dakila, tatak makapangyarihan kung hindi mo kami sasamahan. Yun ang sabi niya. So hindi si Moses, hindi siya yung parang okay lang, hindi. Si Moses, sigurista siya. Gusto niyang siguradong ang presensya ng Diyos ay kasama siya kahit saan siya magpunta. Kaya kung ganun tayo, amen. Sa school, sa kailangan natin laging everyday. Kaya nga, meron tayong every morning na commanding your morning. Every day, every morning na paggising natin, ito dapat ang ating ang ating sigaw ng ating puso na Lord, samahan mo ako sa araw na to. Let your glory be seen sa buhay ko ngayon. I am a blessing to everyone I meet. Para makita ng tao na iba, may tatak ka, may ibang tatak ka na naiiba sa lahat. So, sabi ni Moses, kung hindi, if your presence does not go with me, huwag mo na kaming dalhin doon. Yun yung ine-emphasize din namin kahapon sa praise and worship. Walang kinalaman ng naglalakihang kahit multi-billion ang ating kung walang presensya ng Diyos, walang kwenta din yun. Ang tawag doon, dead religion. Yung Sunday na naman, tara, punta, praise and worship, alam na natin, may announcement, yung pahid mo lang, wala nang, di ba, mga announcement, alam mo na ang susunod, praying one to another, word, ganon. Hindi yon ang plano ng Diyos. Every day should be an exciting day to meet with God. Kaya dito sa ating mga churches, yan ang ating sigaw ng ating puso. To be in the presence of God, na hindi lang ritual ang ginagawa natin. Na parang pumunta ka sa malaking simbahan, nagpakita ng magandang damit, umuwi, tapos na yon, hindi. The church without God is just a gathering. Marami. Kaya nga, di ba, sabi sa Judgment Day,
Great White Throne. Sabi ng iba, Lord, Lord, di ba lagi naman ako sa church, every Sunday nga nandun ako, di ba? In Jesus' name pa nga, nagpapalayas kami ng demonyo. Pinakamasakit na marinig ng isang tao sa araw na yon is, depart from me, hindi kita kilala. Make sure na kilala ka ng Diyos. Hindi ka lang uma-attend dito sa church. Hindi ka lang pumupunta, nagbibigay naman ako. I never knew you, ang pinakamasakit. So, dapat yun ang una nating siguraduhin. At once na alam nyo na kayo ligtas, nakilala kayo ng Diyos, anak niya kayo, then, crave for the presence of God. Okay? So, ang mga sermon, mga messages, okay, sa ENMA natin, kaya tayo nag-aaral sa inyong mga life group, make sure sa life group ninyo, yung presensya ng Diyos ay glorious. Hindi venue ng chismisan, hindi venue ng tsikahan ng ambabangil, pero venue ng presence of God. Okay? Worship without the presence of God, pinapatigil yan, di ba? Sabi sa Amos, kahapon pinag-usapan namin yon, Amos chapter 5. Pinapatigil ng Diyos, sabi niya sa mga worship leaders, shut up! Sabi niya, hindi ko tatanggapin yung mga alay ninyo. Magsitigil, pinapatigil. It is like a noise sa aking pandinig, sabi ng Diyos. Kahit na napakaganda ng awitan ninyo, kung nag-aaway-away naman, kung may tinatagong kasalanan, kung may tinatagong rebellion, kung may tinatagong hindi maganda sa presensya ng Diyos, hindi tinatanggap. Ang description ng Bible sa Amos, karumal-dumal. Ang awit ng isang tao na nag-worship, pero yung puso niya ay may tinatagong karumihan. It is an abomination. I hate, sabi ng Diyos. I loathe, galit, hindi lang sa ayaw tanggapin, kinamumuhian ng Diyos. Pero pag ikaw ay nasa presensya ng Diyos, iba. Okay? Kaya nga, kay Moses, yung promised land na pinapapunta ng Diyos sila sa promised land, ang sabi ni Moses, wag na kung hindi ka namin kasama. Kahit promised land yan, kung hindi kita kasama, wag na. Kung kahit na Switzerland yan, kung hindi kita kasama, o Diyos, wag mo na akong dalhin doon. Kahit na saang maging milyonaryo ako sa ibang lugar, kung hindi kita kasama, wag na. Kaya ba natin yun? O sa bawat opportunity, banat. Sayang, giging milyonaryo na ako. Diba? Pero dapat meron tayong gaya kay Moses. Lord, kung wala ang presensya mo doon, kagaya rin niya ni David. Kaya si David, ang tinagurian na man after God's own heart. Si David, sabi niya kasi si David, macho yun. Ang dami niyang pinatay sa battle. So, hindi siya pipitsuging tao. Macho, matipuno. Hari ng Israel. Pero ang sabi niya, mas gusto ko na maging tagabukas na lang ng pinto ng inyong temple kaysa mamuhay sa isang malaking palasyo. Si David, grabe ang kauhawan niya. Siya yung noong talagang ginawa niya ang lahat para makuha yung Ark of the Covenant. Ang Ark of the Covenant sa Old Testament was a representation of the presence of God. Kaya hanggat andun ang Ark of the Covenant, ang deklarasyon doon, andun ang presensya ng Diyos. Kaya nung ninakaw yon, ginawa ng lahat ni David na ma-retrieve yung Ark of the Covenant. Nung nakuha niya, grabe, nagsasayaw siya, nag-pray siya, wala siyang pakialam. Kaya sabi ni Michael, yung asawa niya, anong klaseng hari ka? Walang dignidad. Sasayaw-sayaw sa ano. Alam niyo, nagalit si Michael mula dahil lilait niya ang pagpupurit, pagsamba ni David. Naging baog siya, hindi nakapanganak. But David was a man after God's own heart, kagaya ni Moses. Joseph was a man after God's own heart. Kaya napaka-sexy, napakabango ni Mrs. Potiphar. Talagang tinis niya ang tukso sa tingin niyo. Ayaw
ni Joseph yon. Bilang isang lalaki, yung hormones niya, rising high. Napaka-sexy, napakabango, lahat ng oportunidad, tinutukso siya. Pero tumakbo siya palayo, hindi palapit. Bakit? Because Joseph is a man also after God's own heart. Kagaya ko rin, sabi mo, ako din. Yan. Kaya huwag nating, yung ating mga ginagawa, hindi programa lang. Ating men's fellowship, women's of blessing, hindi lang yan programa. Yan ay venue ng presensya ng Diyos. Amen. Kaya, kumikilos ang Diyos sa atin kasi naiintindihan natin na ang presensya ng Diyos lang ang ating hinihiling. So ano ang pangako ng Diyos? Okay? Nung sinabi ni Moses yan, kaya nga basahin niyo ang ganda ng conversation nila. Praise God dahil ipinakita sa atin ang convo, ang message nila, ang group chat nilang dalawa, nababasa natin. Ang reply ng Diyos kay Moses, nung sinabi ni Moses na, Lord, kung hindi ka rin lang pupunta hindi ko rin lang ka namin kasama, wag mo na kaming dalhin sa promised land. Hindi na kami pupunta. Magtitiis na lang kami dito, basta kasama ka namin, sabi niya. Anong sabi ni Lord kay Moses? Gagawin ko ang lahat ng sinabi mo because I am pleased with you and I know you by name. Kung ang hangad mo ay presensya ng Diyos, ang sasabihin ng Diyos sa iyo, anak, gagawin ko ang sinasabi mo kasi kilala kita sa iyong pangalan. Kilala ba ng Diyos si Orly? Kilala ba ng Diyos si Nancy? Kilala ka sa iyong pangalan. He knows you by name. Kaya magkaroon tayo ng kauhawan, makipag-usap tayo ng masinsinan sa Diyos dahil sumasagot siya. At ang sabi ng Diyos, o sige Lord, kung ganon, show me your glorious presence. Okay. So, kung ikaw ay magkakaroon ng kauhawan, kagutuman, ang Diyos tutugon sa'yo. God never ignores the cry of a hungry heart. Hindi niya babaliwalain ang iyak ng isang puso na nanghahangad sa Kanya. Pag ikaw ay nagugutom, ibig sabihin, ikaw ay buhay. Tama. Kasi ang taong AI, hindi yan nagugutom. Ang patay, hindi yan nagugutom. Ilagay mo lahat ng hindi nagugutom. Patay nga rod. Ang plastic na hindi yan nagugutom. Pero lahat ng buhay, nagugutom yan. Mahalaman, nagugutom. Kahit na na may buhay, nagugutom yan. Gutom is a sign of life. Kaya kung hindi ka nagugutom sa presensya ng Diyos, buhay ka kaya? And praise God! Gutom ako! Amen! Let us hunger and thirst. Hindi mo rin pipilitin, magutom ka, hindi. Pag buhay ka, kahit ayaw mong magugutom ka. Krug, krug, krug. Kahit dinideny mo, magugutom ka. Ganon din sa spiritual. Sa presence ng Diyos, kung totoong buhay ka, hahanapin mo yan. Hindi ka masasatisfy sa makamundong mga bagay. Dahil your life is alive in Christ. Gusto ng demonyo, natapalan niyang gutom na yan ng iba't ibang bagay. Pero hindi niya, only God can satisfy us. Sabi, blessed ka. Sabihin mo nga sa katabi mo, blessed ka. Blessed ka. Kung ikaw ay gutom at uhaw sa righteousness, for you will be filled. Mapupuno ka. Kaya yung gutom na yan, huwag niyong pakainin ng chichirya ang gutom na yan. Ano yung mga chichirya? Yung mga
bagay-bagay na nagbibigay ng pansamantalang kaligayahan sa puso mo, pero hindi ka totoong mabubusog. Only God can fill you. At pangako yan ng Diyos. Kaya kung ikaw ay nagugutom sa presensya ng Diyos, nauuhaw, mapalad ka kasi pupunuin ka ng Diyos. Amen. Sa Jeremiah 29:13, hindi lang si Moses, hindi lang si David, hindi lang si Joseph, kundi si Jeremiah. Itong mga taong to, gusto ko silang makita one of these days sa millennium. Kaya sa langit. Kasi gusto ko silang makadaupang palad. Sa Jeremiah 29:13, ang sabi ng Diyos, and you will seek me, hanapin mo ako, and you will find me. When you seek me with all your heart. Hindi yung, Bible study naman, sige makinig ako, pero nagke-Candy Crush ka. Message na, pero meron kang game na linalaro. Wala ka namang game, pero yung utak mo nandun sa kung saan-saan. Message niya, pero yung utak mo nandun sa labada, nandun sa gagawin mo. Dapat all my heart, soul, and mind focus sa Panginoon. Yan ang sinabi ng Diyos kay Jeremiah. Sa panahon ni Jeremiah, ang Israel sinakop. Dumating yung krisis na napakatindi, na naghahati na ang mga nanay na kakainin ng anak nila kasi wala nang makain. Anak mo ngayon, si Junior ngayon, bukas si Ambit naman. Ganun ang usapin sa gutom. Sa tindi ng grabeng sitwasyon nila. Pero si Jeremiah, kaya nga siya yung tinaguriang the weeping prophet. Yung umiiyak kasi grabe nakita niya yung buhay na walang Diyos. Yung impyerno, hindi lang doon sa pagwala ang presensya ng Diyos, impyerno. Nakita ni Jeremiah yon, kaya grabe yung iyak niya sa puso niya, sa presensya ng Diyos na bumalik sa Israel. So, ngayon, kapag meron tayong tinatawag na holy dissatisfaction, kung dumarating yung punto na hindi ka na satisfied, ang holy dissatisfaction yung pang naghahanap ka. Parang hindi ka na satisfied na umaattend ka lang ng Sunday. Hindi ka na satisfied na umupot, nagbibigay na lang ng tithes. Mayroon kang kauhawan na more. Meron kang kauhawan, kaya mamaya, pag nag-meeting ang ENMA, pag ano, yung mga gutom, bubusugin kayo ng Diyos. May mga ministries na nakalaan para sa atin, na yung gutom ninyo, maiibsan. Ang holy dissatisfaction ay, may time na nag-iisip ka na ganito na lang ba ang buhay? Gising ako ng maaga, pupunta sa trabaho. Na-experience ko yan nung nagtatrabaho ko sa PSU. Nagturo ako doon sa Social Science Department. Social work. Social worker ako by profession din. So, ang tawag sa akin noon, kasi ang class ko is 7 a.m. start na. 4 p.m. Dismissal na, wala na akong pasok. So, kung wala akong klase ng 3 to 4, nandun na ako sa faculty area, hinihintay ko yung clock, tuk, ayan, malapit na. Hanggang sa pag nag-4 p.m., hindi ko nahihintaying mag-isa nga. Pag nakita ng 4, takbo na ako palis. Bakit? Na kakaroon na ako ng dissatisfaction. Ganito na lang ba ang buhay? Gigising ako, magmamadali, kakain, tatakbo, papasok sa 7 o'clock class, magtuturo, ipag-away sa mga estudyante, tapos ganito, tapos kakain, tapos pagtsikahan sa faculty, ganito, may mga issues. Ganun na lang ba umiikot araw-araw? Tapos inaantay ko ng alas 4, ma'am, may meeting pa. Bahala kayo sa meeting nyo yan, basta ako alis na alas 4 na. Kaya ang tawag sa akin noon, alis 4. Ma'am, Kat, alis 4 na. Yes, sabi kong ganun, bye. Kasi meron akong dissatisfaction, kaya hindi na ako nag-renew kasi sabi ko, hindi ito ang buhay ko. Ayaw ko ng, parang feeling ko, stagnant. Walang nangyayari, paulit-ulit.
Gusto ko na, although may opportunity to share sa mga estudyante ko noon, pero hindi ka naman, hindi mo naman pwedeng kawin ang oras kasi. Oras ng social work na subject namin, tapos magtuturo ka na hindi naman pwedeng gano'n. Kaya sinisingit-singit na lang. Pero yun, ang spiritual dissatisfaction or holy dissatisfaction, hindi ka na satisfied. Nakita natin ito sa karamihan sa inyo sa mga panahon ngayon. May holy dissatisfaction. Ayaw nyo ng tiga-upo lang kayo. Kaya yung iba nandun na nagtuturo ng mga bata. Yung iba naghahanap na mag-evangelize na, kumikilos. Amen. May holy dissatisfaction din sana tayo habang nakatingin sa ating building. Dapat hindi mananatiling ganyan forever. Dapat may movement. Dapat may growth. Sino ang gagalaw? Tayo. Holy dissatisfaction is not, you're not satisfied. Ang status ko, ibig sabihin yung current na sitwasyon. Gusto mong mag-upgrade. Gusto mong umangat. Gusto mong magkaroon pa ng movement ang iyong spiritual na buhay. Your goal is that you need to be dissatisfied with what you are now in order. Hindi pwede, kasi okay na sa akin to, okay na. Hindi ka na magpupursigi na matuto pa. Pero kung ikaw ay dissatisfied, ibig sabihin, meron pang nakalaan sa'yo na gusto mong abutin. Amen? So sa presensya ng Diyos, ganun. At sa Exodus 18, ang sabi ni Moses, okay, sige, ipakita mo sa akin ang iyong kaluwalhatian. Nakita ni Moses ang burning bush. Nakita ni Moses kung paano naghiwalay ang Red Sea. Nakita niya kung paano pinakain ng Diyos ang mga tao sa pamamagitan ng mana. Maraming miracles, pero umiyak pa siya. At sabi niya, ipakita mo, ibig sabihin, hindi pa yun. Meron pa na gustong makita si Moses. Kaya sabi niya, show me your glory. Sabi siguro ng Diyos, bakit? Hindi ka ba satisfied? Ang buong sea nag-part para sa'yo? Tinapik mo ang bato, lumaan ng tubig para sa kauhawan ninyo? Hindi ba yun glory? Pero si Moses, hindi pa satisfied. Gusto niyang makita ang glory of God. So you are a revivalist. If you are hungering for more, kakaroon ka ng gutom. Nagre-revival ang puso mo kung nagkakaroon ka ng kagutuman. Na dati, try ko nga nabasahin ang salita ng Diyos. Kung dati hindi mo man lang pinapansin ito, mamayang gabi, basahin mo ang usapan ni God at ni Moses. Sa lahat ng translation, pag hindi ka satisfied, punta ka sa Tagalog, balik ka sa King James. Sa lahat ng version. Pag hinahanap mo ang Diyos, the Lord will fill you. So, ang sagot ng Diyos kay Moses, and Moses said, show me now your glory. And the Lord said, I will cause my goodness to pass in front of you. And I will proclaim my name, the Lord, in your presence. I will have mercy on whom I will have mercy. And I will have compassion on whom I have compassion. So ang Diyos sabi niya, oo, ipapakita ko sa iyo ang aking glory. So kung tayo, if you want to see God, na maging glorious sa pamilya mo, sa buhay mo, sa career mo, sa life mo, ask God to show His glory. Pero importante sa lahat, ang conversation lang na yan ay mangyayari pag nasa presensya ka ng Diyos. Makakukuha mo rin, magkakaroon ka rin ng Exodus 33 sa buhay mo. A conversation between you and God. Pwede yan, nangyayari at mangyayari yan if you are in the presence of God. Paano? Alisin mo ang hindrances. Magrepent ka. Paano? Magkaroon ka ng kagutuman sa kanyang presensya and He will answer mo. And that is the mark of a separated people. Tayo lang ang may tatak niyan. Yan ang tatak Kristiyano. Kaya kung wala kang ganun,
Paano yan? Wala kang tatak. Ang tatak ng Kristiyano, buhay ang yung spirit. Kakaroon ka ng kauhawan. For how can it be known that your people and I have found favor in your sight unless you go with us? Bumalik tayo doon sa unang tanong ni Moses. How else will be distinguished? Paano kami masaseparate, madidistinguish, mamamarkahan from all the other people on the face of the earth? So tayo, na anak ng Diyos, markado ka na. Sabihin mo sa katabi mo, markado ka na. You are marked for His glory. If you are a child of God, ang part mo lang, may parte kasi tayo. The glory of God, andyan na. Gustong kumilos ng Diyos. Pero ang Diyos, si Holy Spirit, is a gentleman. Hindi ka pipilitin hanggat hindi mo inaalaw. Kaya tayo, may part tayo. Ang part natin is repentance para maalis ang hindrances ng presence of God. Ang part natin ay kagutuman sa kanyang presensya. At ang part niya, papakita niya ang glory. Maraming ministers ngayon, maraming churches ngayon, maraming pastors ngayon, walang glory na nakikitang nagmamanifest dahil hindi sila nagkakaroon ng ganong katinding kagutuman. Kaya ano ang nangyayari? Pinepeke ang miracles. Oh, nangyari yan. Kwento na yan sa Masbate nung pumunta kami. Oh, Allah, sige, revival. Talagang nagtutumbahan, merong nangingisay-ngisay na tapos natutumba, tapos ay, magaling na ako. Kaya lang nabisto. Kasi itong mga millennial, mahilig mag-video. Sa pag-iikot ng revivalist, iisang tao yung nangingisay tumba na sabi, si ano yun kilala pa nila. Siya na naman yun Tapos sa isang revival, siya na naman yun. So nabisto nila na pinepeke yung healing. Pinepeke yung revival. Yung sa mga worship leader, yun yung usapan namin, hindi mo kailangang pekehin. Hindi mo pwedeng pekehin. Yung iba kasi pinepeke nila. May mga strobe lights, may mga fog lights, yung worship may paikot-ikot, mga concert na mga Kristiyano na para bagang ang presensya ng Diyos, ang Holy Spirit ay nandun. Tapos yung mga keyboards, mga ganong mga music. Ginagawa yun kasi wala na yung tunay, kaya pinepeke nila. Pero yung calling sa atin ngayon, dalawa lang ang kailangan natin. Repent and hunger for the presence of God always. And the glory of God will shine in our lives. Hindi mo kailangang pekein ng mga miracles. Testimonies, yung iba, yung testimony nila para maging makulay kung ano-anong dinadagdag. Pag ang testimony ng Diyos ang kumilos sa atin, grabe ang testimony na gagawin niya. We must hunger until His presence marks us always. The presence of God is a carrier of the glory of God. Huwag mong, ang glory of God, darating na kusa, magmamanifest na kusa pag ikaw ay nasa presensya ng Diyos. Tayo ay carrier. We are the host. Tayo, yung pandemic, ang linaw-linaw sa amin ni Pastor noon. Carrier kami. Positive kaming carrier of the presence and the glory of God. Kaya doon, di ba, noon nakakatakot pag sinabing positive ka o carrier ka, di ba, nung pandemic. Pero noon talagang, doon nagkaroon ng revelation at manifestation na we are carriers, we are positive carriers of the glory of God. If His presence, and we are in His presence, and His presence is in us, yung glory niya ay mag-shine forth. Revival begins when we are hungry. Gutom ba tayo? Ngayon, as the deer pants for the water, habang ang usa ay humihingal at naghahanap ng tubig, ganun din dapat ang kahuhawan natin sa presensya ng Diyos. Let us abandon dead religion for His living presence. Maging desperado tayo for His presence. Let us gather at the altar and cry out for Him together. Tayong tumayo, lahat tayo ay tumayo.
Hallelujah. Praise you, Jesus. We bless your holy name. Hallelujah. Sa presensya mo, O Diyos. In your presence, there is fullness of joy. In your presence, there is peace. Hallelujah. Walang nade-depress na anak ng Diyos. Walang nagkakaroon ng anxiety, walang nai-stress na anak ng Diyos. Hanggat ikaw ay nasa presensya ng Diyos, His presence gives you peace, joy, and love, and power to move on. Hallelujah. Praise you, Jesus. Sa oras na ito, let every one of us magkaroon ng prayer. According to your faith, it shall be done unto you. Bawat isa sa atin ay lalapit sa Panginoong Diyos. Kung anong level ng kauhawan mo, anong hihilingin mo sa Diyos, sa presensya niya. Let's all go into the presence of God. May I ask the worship team to just come and play as every one of us meditate. Magkaroon lang tayo ng simple na prayer of repentance sa ating mga kasalanan upang paglabas natin sa lugar na ito, magkakaroon tayo ng bagong buhay, panibagong kauhawan at kagalakan sa kanyang presensya. Hallelujah. Praise you, Jesus. You are my heart's desire, and I long to worship Yes, Lord. you. Amen. Praise you, Jesus. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire. Yes, Heavenly Father, we thank you so much. Like Moses, karon kami ng kauhawan, kagutuman sa iyong presensya, O Diyos, na hindi kami pupunta sa isang lugar na hindi ka namin kasama, na hindi namin gagawin ang isang bagay hanggat hindi ka namin kasama, O Diyos. May your presence be always our desperate desire, O God, na manatili kami lagi sa iyong presensya. Manatili kami lagi sa iyong presensya, O Diyos. Thank you, Father. Love you more than Yes, Father. any other, so much more than As we clear pants for the water, O God. you, Lord. You alone are my strength, my shield. For you alone, To you may my spirit yield. may my spirit yield. You alone are my heart's desire. You alone Are my heart's desire and alone to worship you. Yes, thank you, Father. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Thank you, Father. And as we prepare our hearts to give our tithes and offering, Lord, you said that we will not appear before the Lord empty-handed. Lord, accept our offering, O God. As we ask your forgiveness, cleanse us from everything that is not of you. Iaalay po namin ang mga ito bilang
tanda ng aming pag-ibig, pagmamahal at pakikipag-isa sa iyong gawain. Thank you, Lord, as we declare, hallelujah, our declarations for the tithes and offering. Tayo po ay mag-worship sa Panginoon. Hallelujah. Amen po ba? Amen. Nawa ay marami po tayong natutunan sa ating napakinggan sa pamamagitan ng ating Inay Catherine Santiago. Ngayon naman po ay darako tayo sa panalanginan sa bawat isa. Humanap po tayo ng kapare. Sa ating tithes and offering, tinatawagan ko po si Joy. Ayan, para po sa ating declaration. Yung buti po may isang Joy. Let us all declare our tithes and our offerings. Tuloy po tayong lahat. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to declare your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall cause them to be multiplied and returned unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ we pray, amen. At ngayon po ay humanap tayo ng ating kapareha para po manalangin sa isa't isa.
Praise, praise. Praise ye the Lord. Amen. Hallelujah. Tayo pong lahat ay magpupuri sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. Hallelujah. Sabi po niya sa Psalms 32 verse 11, Be glad in the Lord and rejoice, ye righteous, and shout for joy, all ye that are upright in heart. Amen. Hallelujah. Yes, Lord.
Kami nahon mo, Panginoon, sa putik, Lord God. Pinakalinis mo, Panginoon, ang aming mga kasalanan, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near from the everlasting. Through the word we live, the Father's only Son. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near from the everlasting. Through the word we live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Yes, Lord. Ginawa mong lahat, Panginoon, sa amin, Lord God. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near from the everlasting. Through the word we live, the Father's only Son. You died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You live, oh God. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Yes, Lord God. Yes, oh Lord God. Thanks, Jesus. Yes, you came near from the everlasting. Through the word we live, the Father's only Son. 'Cause you came near from the everlasting. Through the word we live, the Father's only Son. Yes, Lord. From the everlasting, through the word we live, the Father's only Son. You came near, oh God. From the everlasting, through the word we live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way
again. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. All you've done, oh God, Hallelujah. for all you've done. Yes, Lord. Hallelujah, oh God. Our life is in you, oh God. Our hope, oh God. Yes, Lord. Is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. I will praise you with all of my life. Hallelujah. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. And you is in you, yes, Lord. And you is in you. And you, God. Hallelujah. Jesus. Yes, Jesus. Panginoon, patuloy kaming lumalapit sa iyo, God. Nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat ng iyong mga ginawa, Panginoon, sa buhay po namin, Panginoon. Lord, ito po yung buhay po namin. Ito po yung hininga po namin, yung papurihan ka, yung maitaas ka ng buong puso. Panginoon, Lord, tanggapin mo ang pasasalamat, Panginoon. Kami ito, Panginoon. We worship you with all our hearts, Panginoon. Dakila ka, Panginoon. Yes, Jesus. When I look into your holiness, when I gaze into
surrounds become a shadows in the light of you. When I found the joy of reaching your arms, Lord, when your will becomes control in my life, when all things that surround become a shadows in the light of you. Come on, church. Hallelujah. And I worship you. I worship you. That's the reason I live is to worship you, my Lord. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you, my Lord. And I worship you. I worship you. And I worship you. The reason I live is to worship you, my Lord. I worship you. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. The reason I live is to worship you. Yes, Jesus. Lord, ito po yung buhay po namin, Panginoon. The reason we live, Panginoon, is to worship you, to give you praise and honor and glory, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Lord God. How great you, Lord. Dakila ka sa lahat ng iyong mga ginawa sa aming buhay, Panginoon. Yung pagbigay mo ng iyong buhay upang magkaroon kami ng buhay na walang hanggan, Panginoon. Upang makalasap kami ng tunay na kagalakan sa iyong presensya, Panginoon. Sa iyong presensya lamang namin matatagpuan, O God. Purihin ka, Panginoon. The splendor of the King, clothed in majesty, all the earth rejoice, all the earth rejoice. Here I
great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. This is my soul, my Savior God, to thee. Hallelujah, Jesus. How great thou art. How great thou art. This is my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Sa paradisiyo sa Panginoon. This is my soul, my Savior God, to thee. Yes, Lord. How great thou art. How great thou art. This is my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Yes, Lord. Purihin ka, Panginoon. Dakila ang iyong magagawa, Panginoon. Walang makakapantay sa iyo, Panginoon. Sa pag-ibig mo sa bawat isa sa amin, Panginoon. Dakila ka, Panginoon. Maraming salamat sa iyo, God. Sa pag-ibig mong hindi nagmamaliw, Panginoon. Na kailanman hindi ka nagkukulang sa amin, Panginoon. Sobra-sobra yung pagmamahal mo, God. Sa iyo lang ang mataas na mapurit pasasalamat, Panginoon. Ikaw ang nag-iisang Diyos ng aming buhay, Panginoon. Dakila ka, God. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus.
dakila na tunay na di nagbabago sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, Panginoon, sa aming mga buhay. Our hearts, Panginoon, O God, ay punong-puno, Panginoon, ng kagalakan, Panginoon, ng pasasalamat, O Diyos. Dahil meron kaming Diyos, hindi lamang Diyos, kundi Ama na patuloy na nagmamahal, tumutulong sa amin sa lahat ng oras, sa bawat area ng aming buhay. Every time we call on you, Lord, you answer us and show us unsearchable things which we not know. Kaya ngayon, Panginoon, kami, O Diyos, ay buong pusong nagpapasalamat sa iyo. Nagpapasalamat sa privilege na ito na muli, Panginoon, kami ay magkaisa na lumapit, Panginoon, sa biyaya ng iyong trono, O God. Salamat, O Diyos, sa kapatawaran sa aming mga kasalanan. Salamat, O Diyos, sa masaganang habag at awa mo sa amin, O God. Your love never fails, O God, and your mercy so abound, Father. Lord, maraming salamat, O God, itinataas namin, O God, ang buong pamilya ng COM, Panginoon. Lord, hallelujah, Father. You have promised, O God, bilang mga anak mo, Panginoon, that you made us to be the first, to be the top, never to be the bottom, but always to be the head. And Lord, panghahawakan namin yon sa aming mga buhay. Ano man ang nararanasan namin, ano man ang hawak-hawak namin o dala-dala namin ngayon, sabi mo, present your quest to God. Ngayon sa hapong ito, sa umagang ito, Lord, inilalatag namin ang lahat ng nararanasan namin, lahat ng dala-dala namin. And as we believe, Lord God, kapag ito, O Diyos, ay pinagkatiwala namin sa iyong lahat, Lord, ikaw ay gagawa, Panginoon. You will show us how powerful you are, how great you are sa aming mga pamilya, Panginoon. And we claim, oh God, bilang anak mo, o Diyos, hindi kami talunan, bagkus kami ay mananagumpay na anak mo, na bawat pagsubok, we can overcome all. For greater is you that is in us than he that in this world. Lord, salamat, oh God. Bilang anak mo, ang COM family ay mananagumpay. Ang COM family ay lalo pa na mag-uumapoy, Panginoon. Kaya naman po, Lord, kung paano na ituro sa amin, O God, ang hungerness sa iyo, Father. Hunger us more and more every day in our lives, O God, na hindi kami dapat masatisfy kung ano yung meron ngayon, Panginoon. Bagkus masatisfy, bagkus lalo po kaming uhawin, Panginoon, O God, sa presensya mo. Mauhaw kami sa iyong salita, Panginoon, sa napakaganda, Panginoon, O God, na gagawin mo sa aming mga buhay as we seek you, O God. We believe that we will find you, Panginoon. Kaya, Panginoon, maraming salamat, O God, that every day, Panginoon, O God, as we read, O God, and as we meditate your word, Panginoon, as we have, Panginoon, devotion on you, O Lord God, patuloy mong pinapakita, O Diyos, ang kahalagahan ng relasyon sa iyo, Panginoon. Ang kahalagahan ng pananalangin, ang kahalagahan ng pagbabasa ng iyong salita, Father God. At maraming salamat, O Diyos, dahil lagi po kaming pinapa-remind, Panginoon, sinasabihan, O God, na huwag naming kaliligtang basahin ang aklat na iyon, dilidilihin namin iyon araw at gabi, upang sa ganun kami, Panginoon, ay magkaroon ng buhay na ganap at kasiyasiya, O God, at matagumpay at sagana. Kaya naman, I claim in the name of Jesus, O God, na ang COM family ay patuloy, O God, na magsasagana ang buhay, aangat ang buhay, walang magkakasakit dahil sinabi mo, Panginoon, na sa iyong mga latay kami pinagaling mo na, Panginoon. And we claim, O God, and we believe, Panginoon, sa salita mong ito, O God, dahil ikaw ang aming Diyos na di nagsisinungaling, bagkus ginagawa mo kung ano ang pangako mo, God. Maraming salamat, O God. Kiniklaim namin, Panginoon, bawat pamilya namin ay malakas, malusog, Panginoon, malayo sa sakit karamdaman. Iniingatan mo pa dahil pangako mo, God, that you will command your angels concerning us to guard us in all our ways. They will lift up their hands so that it will not strike our foot against stone, Panginoon. Kaya Lord, we claim, Panginoon, salamat ng COM family. Saan man kami pupunta, saan man kami hahayo, andyan ang pag-iingat, andyan ang protection mo, Panginoon, sa amin. Oh Lord, maraming salamat. Na-appreciate namin everyday thy presence, Panginoon. Tunay, O Diyos, na kailangan namin ang iyong presensya. Dahil kung walang presensya mo, walang
oh God, we pray sa oras na ito na samahan niyo kami lagi, katulad nila Moses, oh God. Upang sa ganun malaman nila, Panginoon, ang Diyos namin ay buhay. Ang Diyos namin ay makapangyarihan. Ang Ikaw, O Diyos, ay nasa sa amin, na Ikaw lang ang maitaas. Wala nang iba pa, Panginoon, sa aming mga buhay. At punuin mo ang aming pamilya ng iyong pag-ibig, Panginoon. In the name of Jesus. Lord, salamat, Panginoon, O God. Patuloy din po, Panginoon, kiniklaim namin ang iyong kapayapaan, maging kapayapaan namin, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Panginoon, salamat, O God, and even, Panginoon, ang sabi mo at patuloy naming pinanghawakan, kung may mga pamilya kami na hindi pa namin kasama ngayon, naniniwala po kami, O God, na lahat ng buo naming pamilya, hindi lamang pamilya, kundi kamag-anak, kapitbahay, ay sama-sama kami na maglilingkod sa iyo. Dahil yun ang sabi mo, Panginoon, pag may isa nakakilala, siya at ang bunyang sambayan ay maliligtas. Kaya Lord, salamat, O God. Gamitin mo kaming asin at ilaw, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat, O Diyos. Tunay, Panginoon. Hallelujah, O God, na Ikaw lamang patuloy naming pagtitiwalaan. Dahil, Lord, kapag kami nagtitiwala sa iyo, tunay na hindi kami mapapahiya. Tunay na hindi mo kami pahihindihan. Hallelujah, salamat po, Lord. Dahil sa libo-libo ng tao sa mundong ito, Lord, isa kami sa mga tinawag mo. Isa kami sa mga pinili mo at itinuring mong mga anak. Kaya salamat sa pagkakataon, sa pribilehiyo na kami maging anak mo, Panginoon. Lord, hallelujah, ang dami naming pribilehiyo, God, na maging anak mo. At patuloy, O Diyos, O God, kami buong pusong nagpapasalamat. Lord, ang aming buhay, patuloy, Lord God, na Ikaw lamang ang itaas namin. Ikaw lang maparangalan, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, Father God. We worship you, Panginoon. Ikaw, tunay nga na Ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hari ng mga hari, Panginoon. Ikaw ang Diyos noon, ngayon, mapakailanman. Kaya sa oras pong ito, we are the Calm family pa rin nagkakaisa, nagtitiwala at nananampalataya sa inyo. Na tunay nga na sinabi mo sa iyong salita na ang sino man, Panginoon, lalapit sa inyo, Father God, hihingi, Panginoon, ay inyo pong bibigyan. Kaya salamat sa oras po ito, dinudulog po namin ang ministry na ipinagkaloob mo sa bawat mga anak mo. Lord, we thank you sa gift and talent na pinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin. We thank you, Panginoon, that you will teach us na maging good steward, Panginoon. That we will use the gift and talent na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin for your glory alone, Panginoon. Dahil sinabi mo sa iyong salita na whatever we do, we will do it for your glory alone and not for men, Panginoon. Dahil tunay nga, never po naming masasatisfy ang tao, Lord God, but only you can satisfy us, O God, na ikaw lang ang siyang ma-please po namin at hindi po ang tao. Kaya Lord, patuloy mo kaming i-remind, Panginoon, na sa lahat ng aming gagawin ay ikaw lang siya madakila at mapapurihan, Panginoon. Sa oras pong ito, sinabi mo sa iyong salita din, Panginoon, na sa iyo lang po kami magtiwala ng buong puso at ng lubusan, huwag po kaming mananangan sa sarili naming karunungan. Kaya salamat sa pinagkaloob mo, Panginoon, sa mga worship team. Salamat sa committed nila, Panginoon, pagiging faithful nila sa ministry, Panginoon. Corban, Panginoon, dedicated unto you, Panginoon. Devoted, Panginoon. Basagin niyo po anumang pong pride. In Jesus' name, ay hindi po namin pinapahintulutan, O God. Dahil tunay nga na wala po kami may pagmamalaki, Panginoon. Without you, we can do nothing, Panginoon. Kaya we thank you for anointing na magpo-flow, Panginoon, and sa bawat pagtugtog, Panginoon, ikaw ang siya madakila. Sa bawat pagtugtog ng mga worship team, Panginoon, ay ang presensya mo ay bumababa, Panginoon, na ang buong congregation ay madala, Panginoon. Salamat po, O Lord God, alam ko patuloy na kumikilos ka, nangunguna ka, Panginoon. And thank you dahil tuturuan mo kami maging excellent sa lahat ng aming gagawin, O God. Mag-improve ang aming skills and talent for your glory, Father God. And also to all youth, Panginoon. Salamat po sa campus ministry, O God, na mabubuo sa pangalan ni Jesus. We declare it sa Daniel Maramba National High School and Banawang National High School, Panginoon. Salamat sa mga kabataan na patuloy niyo pong ginagamit, Panginoon. We
we thank you for boldness and courage, Panginoon. Dahil tunay nga, Lord God, this is your will, Panginoon. Sa 1 Timothy chapter 2, verse 3, that all people will be saved, Father God. Salamat po, Panginoon, dahil gagamitin mo kami, Panginoon, to share your words, Panginoon, na hindi po magiging tikom ang aming bibig, Panginoon, but we will share your words like Paul and Silas, Panginoon. Patuloy mo po kaming gamitin, Lord God, dahil sinabi mo, Panginoon, we are the light and salt of this word, Panginoon, kaya magpapagamit po kami para maging pagpapala, Panginoon, that we are blessed to be a blessing, not of our might, not by power, but the Spirit, said the Lord, O God. Salamat po, Panginoon, sa mga leaders na patuloy niyo pong ginagamit. Patuloy niyo po sila, Panginoon, na itago sa inyong likuran upang makita ang inyong kalalatian sa mga teachers, O God, sa mga coaches, O God. We thank you dahil sinabi mo sa iyong salita that you will teach us what to say and help us what to speak, Panginoon. Your will be done, Panginoon, na patuloy niyo pong langisan ang aming mga labi upang ang salita mo lang ang siyang mahiyayag, Panginoon. And we thank you dahil saan man kami magpunta, ay gagamitin mo po kami, Panginoon. Kasama po namin ang iyong presensya. We thank you for anointing, Panginoon, na patuloy niyo pinagkakaloob. And salamat din, Lord, dahil hindi kami mangangamba, matatakot, Panginoon, dahil you are our great provider. The Lord is my shepherd, I shall not want, Panginoon. Salamat that you will bless the work of our hands, pero sa lahat ng mga workers, O God, patuloy niyo po silang pagpalain, Panginoon, na hindi sila magkukulang, O God. We thank you also sa kalakasan na patuloy niyong pinagkakaloob sa bawat isa, Panginoon. Spiritually, Panginoon, physically, in Jesus' name. Dahil sinabi mo sa iyong salita na ang taong nagtitiwala sa inyo ay muli mong pinapalakas na tulad ng agila, na sila'y lalakad ngunit hindi manghihina, na sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod, Panginoon. Salamat po sa mga salita mo, Panginoon, na tunay na ito po ay gagawin mo dahil tunay nga na ikaw ang aming Diyos, Panginoon, ng katotohanan, Panginoon. Maraming salamat po. Ikaw lang mang siyang madakilat, mapapurihan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hello. Yan. At ngayon naman po ay alam ko po pinagpala ang bawat isa. Amen? Sino po ang pinagpala dito ng ating Panginoon? Parang nalulungkot kayo. Amen. Sino po ang pinagpala ng ating Diyos? Amen. At ngayon, dahil pinagpala tayo, dapat ipahayag natin ang pagpapala na yan sa buhay natin sa harapan, sapagkat ang pagpapatotoo po ay isang uri ng pagpupuri sa ating Diyos. Sino po ang nais magpatotoo sa kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay? Bakit biglang lahat kayo nakatingin na sa gilid? Kanina nandito lang sa akin nakatingin, ngayon po nasa gilid na. Ayun, si Nanay Tinay. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay ni Nanay Tinay. Ang birthday ko sa July 25 pa. Ako ay pinanganak July 25, 1941. Ako ay, sabi nilang mga arami ka na yung mindaan, ako ay number 16 daw na anak. Oo, marami kami daw. Nagtataka ako, hindi aksidente na ako nawala diyaed mundo. Sa Diyos talaga pinilito sa Diyos tayo, abayag ako kaba sa Diyos. Tanan abol na ginak, 45 pula. Di abayag ko. Misa lang misa, yaman ko'y manawag. Kalasyaw. Ang tamanay, aliwaman, nanalmo, so katuan, nagimali kita. Kanyan, tuwa may the business of heaven is joy. Nan akabay ko, mali kita yung maong. Kanyan, I decided to follow Jesus. Pero sa unaan niya, abol, naging kami Pastor Ramel. Sa kitaon, insa naktimumbok. Say kung ko, balawang ko. Akar, singa katan nantiris ko no aya.
Yun, mambandod karsada, waling migapon mo. Ibabandod to, magsisi na kayo sa inyong kasalanan kung anto tanan na antan to'y katuan. Anto maana nanatinayay, mambando, ni mabang labol na gin. Basa, Pastor Ramil, mabang kalakuno. Mandibali, matabata espiritu. Praise the Lord, glory to God. At mula noon, nung buo pa kami, nang hindi pa, wala pa silang asawa, binata, magkaisa kami na manalangin. Minsan nag-Bible study sila sa bandang Sagor. Hindi ako sumama. Yung anak kong isa na binata, pero mayroon ng asawa ngayon, nasa Palawan, nagtataka ako. Nung natapos na silang nag-Bible study doon sa bandang bahay ni Pastor Bobby Bernardino, doon, malapit doon. Tapos na sila, nasa bahay ako, may naririnig ako na boses na mga anghel mga anghel na nag-aawitan, ang ganda. Yun pala, yung anak kong isa, aywan ko, ang nangyari sa kanya, hindi siya makakita. Intabin dahil limad abong. Pero habang lumalapit sa bahay, naririnig ko ang boses na awitan ng mga anghel. Ay, ang ganda ng boses nilang pag-awit nila. Habang lumalapit, at dumating sila sa bahay, pinahiga nila yung anak kong bakit hindi siya makakita? Pinahiga, nandito ang Panginoon, sabi ni Pastor Ramil, lumuhod kaming lahat. Andiyan pala talaga ang Panginoon. Luluhod tayo, andito ang Diyos, sabi niya. At pagkatapos, nagsasalita yung anak ko na, sabi niya, Lord, salamat, pinatawad mo ako. At sinanay ko, si tatay ko, perdonan mo't irao. Yan, may binutungtong, Diyos. Tapos, alika si Misulika, may nadaran na may ang kagalakan. Ang Diyos pala ay nagbibigyan ng yung kagalakan. Kaya, nagpapasalamat ako sa Panginoon at mula ng isang taon si Ramil, tapos sumunod ako ay isang mananahi, awit ng kansyon, si kakansyonan ko may seek you first the kingdom. Kada naririnig niya ako, seek for the kingdom, sa gagawin nyo, seek first the kingdom of the it. Tapos, para akong pulya mo, simba, unla, unatinakla. Di matinak, di manid silong na di tanay. Nang yun, kakyang kod pirtay, may sanay, aralan tayo nun sa silong na kasya, aliknak yatampol, suprinsya na Lord, king pun tampol, nang yun, minsay, akarisibak yatampol na revelation. I am the way, the truth, and the life. Aman, so Pilimiro, tapos mansyan siya kadsyak, tan sa salita, mansyan siya, kiro ka anto ka man, aguron mo, nagamuran mo, araraman so adengil kulawa. Ay inya play ko man, duwaran yung salita, Diyos antak, ay inmipik tula. Mabilay so salita, Diyos, kung ko, ya Pilimiron, miracle, ginawa Diyos, walay inapunan man, albularyo, sa kaya abong, labi, managagsubulan. Sa anak ko, 4 taon to. Wali lang ko kuyo-kuy, di, yan, mangkulawa, akin inya karak nakatawan di man. At sa may albularyo, manatambal. Di lima, kimbat, asinggan mo, di ba, kabay na abong di Proto Jimenez. Glory to God, ang kasabi ko Yun, may ilot, mantatambal, may albularyo. Si Lord, sekondo, rebuke mo. Itaas mo yung kamay. Aman so nariringil ko,
di kian, Lord, imbaga salita miya man siyan siya akad sikatan sari-salita man siyan siya kero nanto ka man akadong ko nagamurang ko. Lord, kero ko sirin yang kapi nagawa ang tutanay so man albularyo man tatambal man ni ilot. Ilot ta ilot. Kabagta kimapoy awak ya. Kimapoy. Kimanoy. Kimapoy mut kanday. Nang kian awa, amay ay bako ugaw magana tilala makako gipat talabi kasi gumadon labi lamot pinapabilak lamot na Lord diman. Jad impawil ko wamani man tatambal ime kian inaponan awa. Natan nang kian niribyok ko lalamot awa. Sabi ni Lord, itaas mo ang iyong kamay. Lord, sinabi mo yung salita Panginoon na imbagang may John 15:7 salita to. Nata agi kimapoy lamot atong badso pa. May albularyo atong pa ni pasubsob. Wa kimanay narasan kanda narasan pa kanyo. Pero ato mga ibaaw pinainom de uson amay lato yadware. Simple ni makakapoy pero simumputakla. Natang walay garita mo yang mulag limaman walay mga saliw na biskwit. Akin ang tigawin nyo ipakanbit sa may albularyo takim mapoy ka. Agda na pa kay baaw pinakandala. Kin simple ni makakapoy ka. Natan kaimbasan tuman limak diman amay marap di pa imarapagod sa may abong yamay pantatambalan tuma albularyo. Wala rin man chichismisan niya iina ya di mod arap nagarita manakarak yung tanay kinawiyan tak misa uy gala punto misa kay ina amay kabat to kamay kyun albularyo wala di managsura kanto ya agulaw iba to'y ugaw kanto tumbaan kuman kanto kuno tumbaan tuak kuno ago tumbaan tuak I'm gonna stay right under the blood where the devil can do me no harm. Kung ko ay katumay imbang atak nakatawan lamot sa iya aman sinyabak no ako buran tayo dala nakatawan agtilad na diwit nanggan kaya dimang ko aranasan so ni nawat muli katawan manaya signs and wonder will follow amayamay ni so ginaw ay katawan salamat katawan ta sa salita mo at anaantan ko yung mabilay tuwa may salita Diyos sa salita they are spirit and they are life kanyang sa salita na katawan patuloy tayo yung manlingkod Diyos aliwan sa manlaba so ginawa to bilay ko amayamay ni pero nasawa na lang Lord salamat sa may panangarom katawan aray pakapanyari na sa salitam salamat katawan akabat taka tan pinili mo aliyon seksyon ng pilis kayo kanyan antak wala purpose yung bilay ko wala mo sa purpose ko si kayo salamat katawan tan patuloy ya ursarin tanatan I am 84 years old na kaya salamat katawan ta kahit yun, amayamay so pinalabas din amay pagsubok nilabas miraman amin asalik so kagkaagwan walay anakon iminom na alak abwak mangugtok tiramisatan impriton pingka di sa kilamisang kami niya kakinta balula kinirawa si kayuran bunagin ag kayo nagkalod sa table nagin ipalitok ko yung lamisaan ay ipalitok to sa sali lamisaan o nagtagin na ibong amin agi may plato ya hinulugan ko ang kakabal na nasit di balit sa sala tayo Lord kang ko anong kinawa di pilimiro yan nireview ko yung satanas ako niyang tamaong sumanibig sikan si demonyo imabat demonyo sirin kanto ay aliwa manaya man amay si kalaban tayo manaya aliwan sa may tuo amay demonyo lat si katuwa pero ang taklanatan so
gawin ko, amit demonyo. So kalaban tayo, alyon sa may anak tayo. Kaya salamat ang katawan, natan nulay, kyan, ta amay, uninom awan, nulay. Katawan, salamat, katawan, taan takya. May ipapaning ng na Diyos sa pagkapanyari to. Nul, antak ligawang ko, manpriakla. Tikan demonyo. Ta minsan at asawag mat aki inuman di matagurawa sabi agi wala kang tagi nabong liber dabong ba unla surlate singa mama kantura misi supati kinay kakulkul ng tatay kuan pa to ay aoy kung punta manayole imbagak sikato nakabasan sinintito wa pero mampipika si Pastor Ramil sa mansa. Aki biglang timunda ay. Ito si imbaga kon si kandimonyo yung si tatay ko. Diyan nga rin ni Jesus. Puputirin ko yung saktor mo. Ay timunda yatwa. Uman. So, kin manayas sa kalaban tayo. Alyan si tatay mo. Alyan agim. Alyan anak mo. Anak si demonyo. Kanyan si katayon manani siya, anta tayo kalaban tayo, si demonyo. Ganyan, purihin ng Diyos dahil marami pa, aawit sana ako, pero sa the goodness of God, sa susunod na. Oh. The goodness of God, hallelujah. Madaling mapagod ang matanda, ganito pala. Hallelujah. Nakaka-bless po, no, Nanay Tinay, 84. Blessing na talaga yan, no? Nakaka-bless nila kasi, imagine nyo yung panahon, baliwala sa kanila kung sa iba yan, mananakit na tuhod. Pag tayo mga kabataan, charot, na minsan pag umula lang, mababasa ang sapatos ko, wag na. Mag-online na lang. Di ba? Guilty tayo doon. So, nakaka-bless po ang ating mga nanay. Palakpakan po natin sila. Palakpakan natin ang Diyos sa buhay nila na nagpapatuloy. So, pangarapin din natin na ganyang edad, nagpupuri pa rin tayo sa Diyos. Ano? Maging kami sa Loet, nabibless kami doon sa Tatlong Maria. Simula noon, binata si Pastor. Hanggang ngayon, andun pa rin sila. Napaka-active pa rin nila doon sa Loet. So, napaka-bless nila nanay na hanggang ngayon nagpupuri pa sila sa Panginoon. So, sino pa po? Alam ko, marami pa po tayong pinagpala dito, no? Wala? Bakit pag testimony, kanya-kanyang tingin sa kung saan-saan? Ha? Huwag na po kayong mahiya. Wala na po ba? Nagkakaya. Kung wala na po, at bago po tayo, may announcement po ba? Mamaya. Sige. Bago po tayo mag-announce mamaya, inaanyayahan ko po kung sino po yung mga bagong attend ngayon, araw na to. Meron po ba? Meron po? Last, sila yata yung pinag-pray. Ano po? Last week, nandito rin po kayo, no? Oo. Si nanay. Nais pong namin na anyayahan kayo dito sa harap upang ipanalangin kayo at makamayan. So mga kapatid, after po siyang ipag-pray, let's welcome her sa ating gawain. Nanay, lapit po kayo dito. Huwag po kayo mag-alala, hindi po ako nangangagat. Tumitikim lang ng konti. Ayan. Ayun ba, meron pa po pala. Pastora Seni, nais kong anyayahan ka para ipanalangin sila. And then, kamayan po natin sila. I-welcome po natin sila. Ano pong pangalan ninyo? Rese po. Talent po? Joke. Diba? Joke. Ano ko lang si nanay para ano. Welcome po dito sa Christ Our Life. Jaco po. Ikaw pala si Jaco. Taga-Nilumbut ako, ngayon ko lang siya nakilala. At inaanayahan ko po si Sister Seni para ipanalangin.
Paging Sister Senny. Sige, tayo po, ipag-pray po natin sila. Ano po ulit pangalan nyo, Nay? Nanay Priscilla and Jaco. Ayan. Ano ho natin, stretch out our hands to them. Hallelujah. Father, we praise you, O Lord. Maraming salamat po, Panginoon, sa buhay po ni Nanay Priscilla at ni Ading Jaco na dinala mo, Panginoon, sa templo mong ito. Naniniwala po kami, Panginoon, na hindi po ito yung una at panghuli, bagkos ito'y pagpaumpisa ng kanilang pagsik sa iyo, Panginoon, paglapit nila sa iyo. Uhawin mo nga po sila, Panginoon, sa iyong salita, sa iyong presensya. And continue, Lord, as they seek you, as they continue to find you, Panginoon, sa kanilang buhay. Patuloy mo sila, O God, na pagpalain, Panginoon, lalo na, Panginoon, ang kanilang spiritual life. Show them, O God, how great you are, how powerful you are, and how good you are. Kung paano namin naranasan ang kabutihan mo, ang pagmamahal mo sa aming mga buhay. Iparanas mo sa kanila na nariyan ka lagi sa kanila, O God, na mahal mo po sila at binigyan mo sila ng buhay na ganap at kasiya-siya. Lord, iparanas mo sa kanila na hindi sila nag-iisa, bagkos lagi kang nariyan, Panginoon, sa kanila. Lagi mo sila, Panginoon, na tinutulungan, sinasamahan. Patuloy, Panginoon, O God, na pagpalain mo lahat ng gawin ng kanilang mga kamay sa pangalan ni Jesus. At patuloy, Lord, ikaw po ang patuloy na maging ilaw po nila, Panginoon. As they hear the words today, Panginoon, nawa magamit po nila ito, Panginoon, sa pagsunod, Panginoon, sa iyong kalooban sa kanilang buhay. Maraming salamat po sa kanila. Dalangin namin ang iyong pag-iingat, ang iyong proteksyon sa kanila at ganoon din po sa kanilang pamilya. We claim, Father God, na hindi lamang po silang pupunta rito sa susunod, bagkos kasama na nila ang buo nilang sambayanan in the name of Jesus. Salamat po, Father. We praise you and we adore you sa kanilang buhay. In Jesus' name, Amen. Mahal po kayo ng ating Diyos. Okay, any announcement po? Young people, mothers. Tuloy-tuloy pa rin po ang gawain natin every Tuesday, ating prayer meeting. Nag-start po ng 7 p.m. 6:30, pwedeng nandito na rin. 7 p.m. matik start na po. So, every Tuesday po yan, regular. So, any announcement po? Madam Jo? Wala. Kung wala pong announcement, Madam Julina, yung mga due date ba? Mamaya na. Okay na. So, ngayon po ay tinatawagan ko si Sister Lady para sa ating closing prayer. Tayo pong lahat ay tumayo. Let's pray po. Yes, Lord, hallelujah, Father God. Patuloy po kami nagpapasalamat sa umagang ito, Father God. And Lord, thank you, Father God, sa bawat salita mo na na-receive namin ngayon. Lord, patuloy mo kaming ingatan, turuan, Father God, na mag-align, Father God, sa iyong kalooban sa aming buhay, Lord. Lord, sa pansamantalang paghiwalay-hiwalay po namin ngayon, ikaw po ang siyang manguna sa bawat isa, Father God. Ingatan mo po ang bawat isa gaya ng pag-ingat ninyo sa amin sa pagpunta namin dito, Father God. Lord, ikaw po ang siyang makita sa bawat buhay namin, sa paglabas namin. Sa lugar na to, Father God, yung liwanag mo ang siyang mag-shine sa amin, Father God. Lord, pinupuri ka po namin. You deserve all the glory, praises, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. God bless po.
Check. Jack lang sa kalam. Hi, Upong. Hi, Upong.
Amen. So magandang, anong oras na? Magandang umaga. Umaga pa po ba? Ay magandang hapon po sa ating lahat, sa ating mga magagandang nanay. Ayan, so mapagpalang hapon po dahil nagpapatuloy pa rin po tayo sa ENMA. Ayan po ay mahalaga. Ayan po. So sa ating pag-umpisa po ng gawain pong ito ay tayo pong lahat ay tumayo upang umawit po sa ating Panginoon. At susundan po ng opening prayer ni Nanay Soledad. Opening prayer po. Isang pusong tapat na sa'yo